Uy, grabe! Bago na naman yung bag ni Mel, oh. Parang every week ka nagpapalit ng bag ah. Anak mayaman ka talaga. Hindi bigay lang yan ni ate. Bigay lang yan. Ganda naman. Lakas makasosyal. Hindi to pang estudyante eh. Pang CEO na to eh. Oo nga, parang may board meeting after class. Ang OA nyo. Sa ate ko nga yan. So, ibig sabihin, big time talaga pamilya nyo. Nepo baby ka siguro, no? Uy, hindi Simple lang ang pamilya namin. Simple. Bakit parang lahat ng gamit mo ang sosyal? Ipakilala mo nga kami sa mga magulang mo minsan. Ewan ko sa inyo. Ay siya nga pala, bayad na kayo dun sa Baguio Tour? Ako, hindi pa. Hindi pa nagpapadala tatay ko eh. Alam mo naman, OFW life, uugatin ka kakahintay. Ako naman ayaw akong pasamahin ni mama. Gastos lang daw. Eh, ikaw, Mel. Bayad na ni ate. Iyan na nga. Aminin mo na kasi. Bukod sa magulang, siguro big time din ate mo, no? Oo nga. Anong business niya? Real estate ba? Crypto? Hindi siya big time. Ang OA niya talaga. Ano nga bang trabaho ng ate mo? Siya, para tumigil na yung bibig niyo kakatanong. Eto, Sab. Para sa'yo. OMG! To buy chewy cookies? Alam mo ba, hindi pa ako nakakatikim nito ever? Kain na. Matamis yan. Jan. Sa'yo naman to. Ala, thank you Mel. Ang sarap talaga ng may kaibigang rich kid. Hindi nga sabi ako rich kid. Kukurutin na kita sa singit eh. Dear Love, ako si Mel, isang college student na nag-aaral sa isa sa mga pinakamagagandang universidad sa lugar namin. Sa school, dalawa lang ang masasabi kong kaibigan, si Sab at si John. Madalas nilang pag-usapan ng buhay ko, mga gamit ko, pati ng pamilya ko. Akala nila, lumaki ako sa marangyang pamilya. Pero hindi nila alam, malayo yun sa katotohanan. Wala nang mga magulang ko. Matagal na. Si ate na lang ang meron ako. Hindi ko sinasabi sa mga kaibigan ko ang totoo. Ayoko lang pag-usapan ng pinakamalungkot na parte ng buhay ko. Si ate ang nagtuguyod sa akin. Siya ang dahilan kung bakit nakatungtong ako sa college. Siya ang lahat. Magulang, kapatid, sandalan. Grabe niya ako ispoil. Minsan nga, sinasabi ko sa kanya na sobra na. Pero tatawa lang siya at sasabihin, ikaw na lang ang meron ako. Para saan pang pagdadamot? Hindi ko alam kung anong trabaho niya. Hindi ko alam kung saan niya kinukuha ang perang pinambibili ng mga gamit ko. Ang alam ko lang, nandyan siya. Nandyan siya para sa akin. Ate, nakauwi na ako. Oh, ang aga mo yata ngayon. Oo nga eh. Tapos na kasi kami sa thesis. Kaya kahit paano, lumuwag ang schedule ko. Buti naman. Tingin mo ba makakagraduate ka? Oo naman. Ako pa? Alam ko naman kayang-kaya mo yan. Ikaw, ate. Bakit parang ang aga mo rin nag-out ngayon? Wala akong masyadong trabaho ngayon. Alam mo naman, pag work from home, mas maluwag ang schedule. Sa bagay. Ate, Oh, alam kong ayaw mong pinag-uusapan to, pero ano ba talagang ginagawa mo sa trabaho? bakit mo na naman natanong? Ewan. Pati kasi mga kaibigan ko, nagtataka. Lagi nilang tinatanong kung anong trabaho mo. Si John at Sab na naman ba yan? Sinabi ko na sa'yo, iwasan mo na sila. Pansin ko kasi parang ginugulo ka nila kakaintriga sa buhay mo eh. Hindi naman sa ganon, ate. Kahit ako kasi, gusto ko rin na. Shh! Oh, eto muna. Ano to? Pabango. Ha? Ate, di ba mamahalin to? Hindi naman.
Ate, nakita ko to sa internet. Nasa 14,000 to. Deserve mo yan. Pero ate, hindi ko naman birthday. Anong meron? Reward mo yan sa pagiging masipag na estudyante. Sa pagiging mabuting kapatid. Grabe ka naman. Baka umiyak ako niyan ah. Luka-luka ka talaga. Alam mo ate, kung andito pa ang parents natin, sigurado akong proud na proud sila sa'yo. Sana nga. Pero, sigurado rin akong kukontrahin ka ni mama sa mga binibili mo sa akin. Alam mo naman yun, bata pa lang tayo. Tinuruan na tayong magtipid, mag-ipon. Huwag kang mag-alala. Kaya kong bilhin ang mga gusto ko. Para sa akin, para sa'yo. At kaya ko ring mag-ipon. Eh baka talaga ate? Napaka-basic sa'yo ng lahat. Gusto ko maging kagaya mo. Ay, bawal gaya-gaya. Ang damot! Ate, kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Magluluto pa lang ako. Bumili ako ng steak. Steak? Wow! Tara, samahan mo ko. Sige. Ano nangyayari? Bakit parang may gulo? Ang sabihin mo, inggit ka lang. Totoo naman yung sinasabi ko. Dikit kayo ng dikit dun sa kaibigan yung peking mayaman. Anong peke? Manahimik ka nga. Ano nangyayari dito? Ayan! Dumating na pala siya. O ngayon, Mel, aminin mo sa lahat, hindi ka naman talaga anak mayaman, di ba? Ha? Iniyayabangan kasi ako nitong kaibigan mo eh. Akala mo kung sino? Halata namang... Sinasabi nitong si Tina na yung pinampapaaral daw sa'yo, hindi galing sa marangal na trabaho. Anong... Hoy, Tina! Anong pinagsasasabi mo? Totoo naman, di ba? Kaya mo bilhin lahat ng mamahaling gamit mo kasi bayaran ng ate mo. Ano? Saan mo nakuha yan? Huwag mong sabihin hindi mo alam. Bawiin mo yan! Kung ako sa'yo, Tina, itiko mo na lang yung bibig mo. Ang lala ng inggit mo, girl! Ay, bakit? Saan naman ako may inggit? Sa trabaho hindi marangal? Excuse me? Tumigil ka! Wala kang karapatan na idamay ang ate ko! Hindi mo siya kilala! Wala kang alam sa amin! Oh, talaga ba? Eh, bakit ikaw mismo? Hindi mo rin naman alam kung ano yung trabaho niya, di ba? Tara na, Mel. Buong katawan ko. Pang gamitan ng utak yung eksena para maintindihan ang ibig sabihin nun. Ganun kabilis. Biglang
Biglang gumuho lahat para sa akin. Nanlambot ako. Biglang bumalik sa isip ko yung mga sinabi ni Tina. Ayokong aminin. Pero, totoo pala. Sana hindi ko na lang nakita. Sana hindi ko na lang nalaman. Mas madali sanang ipagtanggol si ate. Wala akong gana. Maghapon ka nang hindi kumakain. Titiisin mo ba talaga yan? Sana nga mamatay na lang ako sa gutom. Mel, kausapin mo naman ako ng maayos. Ni hindi kita kayang tignan sa mata, ate. Sinabi ko na sa'yo. Pag-usapan natin to. Yun ba ang trabaho mo? Kaya ayaw mong sabihin sa akin? Oo! Kaya ka nakakapag-aral. Kaya nabibili ko ang mga kailangan mo. Dahil doon, Mel! Hindi yan ang itinuro sa atin ng mga magulang Huwag mo natin. silang idamay! Sa tingin mo ba, proud sila ngayon? Hindi mo alam kung gaano ko pinandidirihan ang sarili ko araw-araw. Hindi mo alam kung ilang beses ko nang gustong huminto. Pero nawawalan ako ng pag-asa. Wala na akong maisip na ibang paraan para mabuhay tayo. Ate, Kumapit ako, Mel. Kumapit ako ng matindi. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil kailangan. mas okay na sana yung simpleng buhay. Mas okay na wala tayong mamahaling gamit kaysa ganito. Akala ko, pinoprotektahan kita. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Pero ang alam ko lang, nalulungkot ako, ate. Nalulungkot ako na ganyan ang nangyari sa'yo. Sobra. Patawad, Mel. Dear love, hindi ko masigmura ang ginagawa ni ate. Araw-araw, gusto kong sabihin sa kanya na tumigil na. Pero hindi ko nagawa. Nagtiis ako. Nagtiis ako hanggang sa makagraduate ako. Hanggang sa makahanap ako ng disenteng trabaho. Pero sa kabila nun, hindi na walang respeto ko kay ate. Dahil alam kong hindi niya yung ginawa para sa sarili niya. Ginawa niya yun para sa akin. Kaya nung dumating ang panahong kaya ko na, tumigil na rin siya. Tahimik na ang buhay namin ngayon. Wala nang luho. Wala nang pagpapanggap. Masakit man maalala lahat. Pinilit namin kalimutan.